Oh my God! Sakit ba? Bakit niya kasi umakyat doon, Neng? Kaya nahulog na tayo. Ako kasi zero, ikaw mabigat. Mia, manguha na lang tayo ng mangga. Tara! A few moments later. Uy, mangga! Manguha tayo! Hindi ba kang ito sa atin? Hindi mangingi tayo. Sige. Ayo! Manguha ko ng mangga. Mangga. Ay, parang walang tao, kuya. Ay, baya lang, manguha na lang tayo. Hoy! Kamu. Kisah nunul, sugolnya na mga mga. Ha? Ay, pwede humingi mangga dong? Karon pa ka mananghid nga, grabe ninyong kauntahan at manggap. Anong karon pa mo nang nanghid? Ay, hindi naman namin kasalanan nung ngayong ka lang dumating. Ako ano nang saron? Manguler mo, pasunod mo sa kabaw. Ha? Kumugo. Day 2. Palit lang ito sardinas ka to. Kung bataw sige ng pangkakara. Duning nga, bago lang ako nagpakain ng kalabaw. Yan o, walang trabaho. Bakit ako? Bago lang kong araro. Ano sa ito? Diha kawat ang kabaw. Asa mo rin kabaw de? Wara gani. Gani kung ay sila lang natin kabaw ko ito kabaw ito may daro na ron. Ay ganito ko to. Ito og sardinas ha. Magapit-apit niya po da. Mga kanan niya po. Uy, dong anak, nakain natin social distancing ka. Sosyal ang tindahan mo. Anhara lagi ka, unsa day mo ha? Ikaw ako ah. Ay kagilok sa ako ang dughan, kagilok ni abot sa ako ang bugan, nabati nako ang kalipay ngilabihan. Pagtarong ba? Ay, pabili ako ng sardinas sa itlog. Dilaman ka buok. 3 para I love you. Hoy, bala ka, manirato na kung karon. Bitaw, isang sardinas, isang itlog. Ay, wala naman sa sardinas, itlog na lang. Eh, nagtatanong ka pa kung ilan, eh wala naman pala. Itlog na lang gali. Sige, yan na lang. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh my God! Ay, nabiyak na tuloy, tinapon mo. Ay, sala na nimo, ay wani mo sawa. Bayad, be. Bayad pala ako. Ay, may batasan bata ah. A few moments later. Karon pa kag-abot kini dugaya man mo ni palit. Asa mo kog gisugo nimo? Ya sarap ang soda ni. So yo, what's up mga parekoy? So mga parekoy, pasensya na ka mubura among nagawa nga video no. Amo rang gitistingan kung tumao ba sila mo active kay deserve maguna sila ginistihan mga kuan ba kiniray nya. Bisaya ko kung unsay akong isulti nila nga mo ilang itubag sa ko kana maglisod bitaw ko kanang tudlo nila kung unsay dapat nilang isulti. So mo naisagol Bisaya, naisagol Tagalog ang ilang story niya, ako nagbisaya. Basta kamo na lang adjust mga perkoy. Kay sila di sila kamo Bisaya, karaya sila. Daghan kay mga sayop, ako lang butang diri ang mga sayop. Dili lang itanan ang mga bloopers lang gamay. Mo na siya. Tika lang ha. Play. Ako pa si Zero, ikaw ay mabigat. Tarong ha.
Play. Ako masisihin mo na ikaw mabigat. Nah, okay, play. Lawrence, baka nga itlog at... Uy, dong, anak ra ka. Ari, tanaw. Hey. Uy, dong, anak ra ka. Kante nga tindira. Anak na lagi ka, na social distancing kaya. Play. Uy, dong, anak ra ka. Lili sa dan. Play, play. Uy, dong, anak ra ka, inata social distancing karon. Ay, katawa. Sakto na tato. Yeah, play. Oh, sino mabibili Bago lang ako nagdaro. Ay, hindi na ka. Kuno pa, nagrado. So mga parekoy, magsugod at shoutout. Iguran hang ipakita ang mga bloopers gamay. So, ang unang shoutout na ang mga ni-reply na sa YouTube. Ang mga ni-comment nga to, no? So, shoutout ni Ronalyn Hamulor, Jidiroy PHYT, ni Dave Reviral, Diana Marquez, ni Opsi Cranky, Chris August Morata, Miggy Lunas, Xiao and Mika Kainglit, Joy Nabaha, Troy TV, Mga Batang Kiat, P. Cosmod TV, Annie Rose Taoy, Gisa Magallanes, taga City Unions, no? Shoutout sa mga taga City Unions dahil labi na sa City Main Campus dahil sa Cebu. Kita sila lang. Ugmara na ito. So, ikaw rin sa kayo shoutout. By the way guys, kani silang daw magsuon niya, kani usa kay silingan ra nila. Si Richard Dalag. Imposible. Gamay. Ito din si Richard. Ano pangalan mo doon, Ruben Hison de. Sige, shoutout rin. Shoutout niya pala kay Buwet na Puyong. Birthday nga pala. Ay, pa-birthday diet. Shoutout ni Carlo Puyong na boy. Na boy? Ikaw doon, shoutout mo. Miga mo. May miga ka? Wala. Ikaw yan, shoutout mo yan. Wala kayo shoutout? Ha? Ikaw doon, kayo shoutout ay? Undoy. Ay, shoutout ni Ondoy GR sa Katigbian, Bohol. Shoutout nila Richard, Kinit. O shoutout sa kong mama. Kasi siya naman, awahin ng shoutout na. Kalimut ka na. Shoutout mo sa kumagawa nga si Josephine Sorensen. Baka subscribe sa channel. Sa kumanghod nga si Engelbert Sinisero. Shoutout nilang Magna og ni Toto nga nas Manila. Wala kay lang shoutout ay. So guys, mag-shoutout po ta sa Facebook no kay daghan pag ni comments nga to. Shoutout ni Jupiter Balukan, ni Dahay, ni Milan, mi Ayan Domingo, ug ni Franz Ayanzo Andres, GM Lamusti, Elizabeth Banis, Kimberly Sun, Kevin Dave, Ramon Imas, Princess Goloran, Nasus Pontihon, ni Jonard Gamayon, RJ Flores, Juna Manumbaga, Rosalie Flores, Mercy Duran, Perry Jane Sorinio, ni Ricky J. Pindon. So guys, makasa lang to no kay daghan na kay taas na kay itong video. Lapas na ni 10 minutes ba. So ito guys, daghan salamat sa pag-suporta naman na bisag ka na wala si Dodong Richard. So guys, kung one ay lockdown, makaulik og buwan, makagama na may dito ba. So karon guys, maggamagawa sa lamay gamo dire kay kung quarantine wala milingaw dire. So guys, hinaot nga nalingaw gapon mo no. Daghang salamat. Peace. See you. Subscribe. 1, 2, 3, go! Yeah, talon! Wow! Mao ni among diari dire nga kinahangatan kinalayan pastilan. Di magbong ka gid. Babay doon eh. Babay ka? Tarwar man bal. Babay. Mahiyain doon eh. Richard, mahiyain ka. Yung isang Richard, hindi yung mahiyain ah. Oh.